Hi, Cessy! Mabuhay! Lan Racho here and welcome back again to my channel. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan na i-click ang subscribe button and ring that bell beside her para at least updated kayo sa lahat ng bago kong videos. At ngayon nga, may panabago na naman tayong video. At sa video na ito, mag-create ako ng sarili kong sunset vibes makeup look, yung mga ganong tipo. Hindi ko alam kung may nakagawa na nito, pero na-formulate ko lang to sa utak ko this past few days. Sabi ko, parang gusto ko talaga gumawa kasi sabi ko, summer ngayon, dapat hindi tayo magpapatalo, magpapakabog sa mga looks na gagawin natin. So, kung gusto ninyo malaman kung paano ko gagawin ang aking looks, then keep on watching. I am back, Cessy. So, ayan, naglagay na ako ng kilay ko and then nag-concealer na ako. Pero hindi ko muna siya diniretso, guys, hanggang dito sa taas. At hindi muna ako nag-foundation dahil baka marami tayong fallouts and baka maging messy itong ating eye makeup. So, kung hindi nyo pa alam kung paano ako magkilay at kung paano ko siya i-conceal, ilalagay ko dito sa iCard sa taas. Panoorin na ninyo, guys, yung latest video bago itong video na ito. So, mag-dive na tayo ngayon sa paglagay ng ating eyeshadows. So, for my eyeshadows, gagamit ako ng Snowy Beauty Primaries Paint Palette. Favorite ko to kasi napaka-pigmented ng shades niya. So, iikot lang dito sa tatlo na to ang ating eyeshadows. So, mag-i-start ako, guys, mag-pack ng color orange dito sa crease ko. Ito ang gagamitin ko pang warm and I'm just using a synthetic brush. And mag-start ako mag-pack dito sa outer corner ng eyes ko. Ngayon naman, i-blend out ko na siya palabas. And for that, gagamit ako nitong yellow shade and itong maliit na blending brush. Mag-i-start ako, guys, sa pag-pack and then saka ko siya i-blend all together. Dahan-dahan lang sa pag-blend kasi highly pigmented talaga itong Snowy Beauty. Para naman mas mag-deep siya, magda-dive naman ako dito sa shade ng red and gagamit ako nitong maliit na blending brush. Ilalagay ko lang siya, guys, dito sa taas ng crease ko. Huwag masyadong dadamihan kasi baka ma-overpower. So, ayan, since nakapag-create na tayo ng shadows sa ating crease, ikakat ko na siya ngayon. And hindi ako muna gagamit ng concealer. Gagamit lang ako ng wipe sa pagtanggal ng product. So, mag-start tayo dito sa inner corners. Okay lang yan, guys, kung hindi masyadong malinis ang pagtanggal ninyo kasi magko-conceal pa din naman tayo. So, ngayon naman, maglalagay na ako, guys, ng white line dito sa baba ng tinanggalan ko ng makeup. And for that, gagamit ako ng flash color palette ng Cessy Brands. And gagamit lang ako ng tiny little brush. Magdidip ako, guys, dito sa white na flash color palette. Ang use nito, guys, is parang mas magmukha siyang neon look ang ating eyeshadow. Mag-i-start ako maglagay dito sa gitna and then pag ganun, i-wing natin siya. So, ngayon naman, guys, mag-i-start naman ako mag-pack ng red, orange, and yellow. Yes, yun ang ating gagawin. And gagamit lang ako ng packing brush and itidip ko siya dito sa red. I'm just gonna go and grab my packing brush and ididip ko siya dito sa yellow and mag-start ulit ako mag-pack dito sa pinakadulo. And syempre, para magkaroon siya ng transition, kukuha naman ako dito sa orange na shade and gagamit ulit ako ng packing brush and mag-i-start ako mag-blend. And kukunin ko lang ulit itong wet wipes and lilinisin ko lang ng very light yung mga eyeshadow na hindi dapat nasa kanilang kinalalagyan. Hindi ko alam, guys, kung na-film kanina pero ulitin ko na lang. So ngayon, mag-i-start naman ako, guys, mag-concealer sa baba nitong aking line na ginawa. And be careful, guys, sa pag-conceal kasi once na napatungan nyo na naman yung color sa taas, mahihirapan na kayo.
So using again my blending sponge, i-blend ko na muna sila all together para walang mamilog-bilog. Again, be careful sa pag-blend. So kapag na-blend nyo na siya ng maayos, mag-start naman kayo mag-pack sa inner corners ninyo nitong color yellow, and then I'm just using a synthetic brush sa paglagay ng product. So dito naman sa outer corners, kukuha naman ako dito sa orange na shade and i-start ko lang ulit siya i-pack. Ngayon naman, using a yellow shade ng eyeshadow and then a blending brush, i-blend ko na sila together. And since na blend ko na siya ng maayos, i-deepen ko na siya using a red eyeshadow. And I'm just going to use a blending brush. And mag-i-start ako dito sa outer corner. Mag-i-start ako mag-buff. And then, mamaya, i-blend out na natin siya. Ang ini-aim natin dito, no, yung parang pagputok. Paglubog ng araw. Since tapos na nga tayo ngayon sa ating eyeshadow, lilinisin ko naman ulit siya using these wet wipes na ginamit ko kanina. Ngayon naman, magpo-proceed na ako sa paglagay ng aking eyeliner. And sa paglagay ko guys ng eyeliner, gusto ko yung parang like, susundan ko lang itong ginawa kong line pataas, itong aking cat eyes. And gagamit lang ako ulit ng Fashion 21 liquid eyeliner in a shade black. Ayan guys, tapos na tayo ngayon sa ating eye makeup. Maglalagay lang ako ng false eyelashes and gagawin ko yung ginawa ko dito sa kabila. And mag-a-apply na ako ng foundation para mas mabilis tayo. Kung hindi nyo pa alam ulit kung paano ko yun ginawa, ililink ko na lang siya sa baba para at least mapanood ninyo. So, I will be right back. Mwah! And I am back. So, ayan guys, nakapag-foundation na ako. Nakapaglagay na rin ako sa kabila ng eye makeup and then naglagay na rin ako ng false eyelashes. Ngayon naman, magpo-proceed na tayo sa paglagay ng aking under eyes. And for my under eyes, magdidip lang ako muna dito sa shade ng yellow and then gagamit lang ulit ako nitong maliit na blending brush. Mag-i-start ako mag-buff dito sa inner corner and then ilalabas ko siya papunta dito sa outer corner ng aking under eyes. And to create a gradient, magja-jump agad ako dito sa red and ilalagay ko siya as closer dito sa aking lash line. So, para naman mas maging dramatic siya, magja-jump lang ako dito sa dark brown and then maglalagay ako dito sa aking lash line. Parang i-smoke natin guys itong ating under eyes para mas mag-pop ang ating eyes. Nagfo-focus lang ako sa paglagay ng products dito sa outer corner and hindi ko siya masyadong ipapasok dito sa inner corner. Kasi maglalagay tayo guys ng white eyeliner mamaya dyan. Ngayon naman, magpo-proceed na ako sa paglagay ng white eyeliner dito sa aking under eyes. And for that, gagamit lang ulit ako ng Cessy Flash Color Palette. And sa pag-apply, gagamit lang ulit ako ng tiny little brush. Didip ko lang siya dito sa white. And mag-i-start ako. Magfo-focus ako guys sa paglagay dito sa inner corners. Nakikita nyo ba guys, mas nag-open na yung eyes ko. Tingnan nyo yung mula at tingnan nyo yung meron. Sorry. At ngayon naman, magpa-proceed naman ako sa paglagay ng aking mascara. And for that, gagamit ako ng Fashion 21 Double Up Mascara. Ito guys yung ginamit ko sa aking eyelashes. And ngayon, dito naman sa aking under eyelashes ako maglalagay. At ngayon naman guys, magpa-proceed na ako sa paglagay ng aking blush. And for my blush, magdidip lang ako dito sa orange. And gagamit ako nitong angled blush brush sa paglagay ng product. Magfo-focus ako guys dito sa my nose ko and then ilalabas natin siya palabas ng aking cheekbones. Gusto ko yung drunk blush vibes, yung ganun, tipong naarawan kasi nga itong ating look ay sunset. Ngayon naman,
naman, magko-contour na ako and I'm going to use this Detail Makeover Contour and Blush Palette. Ito yung 4-in-1 and gagamit lang ako nitong contour brush and ididip ko siya dito sa cool tone. Hindi ako masyadong magko-contour guys since fresh itong ating looks. I-aim natin yung parang like natural yung ditong part. Pero yung eye makeup, syempre hindi. Ngayon naman, isiset ko ang buong mukha ko using this Intuit Makeup Setting Spray. So, habang basa pa yung mukha natin, mag-highlighter na ako. And for my highlighter, gagamit lang ako ng Diamond Highlighter from BYS. And, of course, ang ating highlighting brush. Para naman sa nose part, and then sa cupid's bow, and then sa inner corners, ito lang na maliit na brush ang aking gagamitin. Maglalagay din ako guys ng highlights dito sa brow bone ko. At ngayon naman, magpo-proceed na ako sa paglagay ng aking lipstick. And for my lipstick, gagamit naman ako ng Maybelline Bullet Lipstick in a shade Just a Teaser. Nude-nude lang dito sa labas part and then gagawa natin ng gradient na mamula-mula sa loob. Mga pang Korean lips, ganon. Diba? Ang layo ng feng dito sa ating sunset makeup. So, para mas ma-intensify siya, magka-create tayo ng gradient. Gagamit naman ako nitong Fluff Matte in a shade Major. Alam niyo naman, favorite ko ang Sunny's Face. So, para naman mag-blend yung ating lips sa ating eyes, kuha lang ako ng eyeshadow na orange na ginamit ko sa aking eyes and then ibabuff ko siya dito sa aking lips. Gagawin natin siyang orange. So, para makapag-create tayo ng more gradient look, kukunin ko lang yung aking sponge and ibabuff ko siya dito sa aking lips. Close ko lang siya ng So, I guess tapos na tayo sa ating looks. Bibigyan ko lang kayo ng montage moment. Hindi yan mawawala sa aking channel. So, I will be back. Mwah! Final look, guys. Ano masasabi niyo sa aking looks? Ayan. Ito ang version ko ng sunset makeup. Kung makikita ninyo, 'di ba? May mga pa-red siyaan, may pa-orange and then pa-white, parang like sunrise and sunset itong nangyari dito sa aking makeup. This is also giving me an orangey, peachy vibes. Yung ganun kasi like lakas maka-fresh, diba? So, pwede ninyo magamit itong looks na ito kapag a-attend kayo ng party ngayong summer, kung may summer pa. So, bago tayo mag-proceed sa aking shoutout, gusto ko muna magpasalamat kay Ate Edgar sa pagpapahiram nitong aking contact lens. Hindi magiging maganda ang mga looks ko kung hindi dahil sa kanyang contact lens. Thank you, Ate Edgar. So, mag-proceed na tayo sa ating shoutout. So, ang isi-shoutout ko ngayon is very special. Ito ay si Tita Nora Miliana Tolentino. Hi, Tita Gina! Kumusta po? Thank you so much sa pag-support po sa akin. And syempre, thank you so much sa iyong magandang anak at napakabait na kapatid ko, si Sia Tolentino. Hi kapatid! Thank you so much sa support na ibinibigay ninyo sa akin. So, thank you so much. So, dito ko na guys tatapusin itong aking video. Sana may natutunan kayo dito sa aking video. At kung meron man, huwag kalimutan na i-like and i-share itong video na ito. And of course, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag kalimutan na i-click ang subscribe button and ring that bell beside her para at least updated kayo sa lahat ng bago kong videos. And of course, i-follow nyo na ako sa aking social media accounts. Let's be friends! So, thank you all so much again for watching.
See you in my next video. Bye, Cessy. Mwah!